Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng mga karunungan din po sa inyo. Sana ay paki-subscribe po, paki-follow, like, and share po. Iwagan ng Pangasinan. Ang ipagkakalog ko po sa inyo ay aklat ng City Arcanghelis po, panalangin sa 7 Arcanghelis po. Ay napakabisa po ito na aking tangan po na ginagamit ko po sa panggamutan po. Sila po yung ginagamit ko po na paghingi ng tulong po. Ito po tinatago-tago ko pa na galing sa ninuno ko pa ito na ito po taon ito po sa kon pa yan 2004 po pa pinaingat-ingatan ko po ito. Aklat ng City Arcanghelis po, panalangin ng 7 Arcanghelis. Yan po. Panalangin bago matulog at pagkagising sa loob ng 49 days pagsimula sa araw ng Biyernes po. Manalangin ng isang ama namin sumasampalataya at isunod po yung orasyon po na Vultum Tari Angelus Siletus Mikael Gabriel Rafael Uriel Sitael Yudiel Barakwil. Ang orasyon po nito ay Kisum Sikut Dium Creum Dum Mium Deus Anima Sola Imiap Ilui Luuk Espiritu Sancto Salvador Sarmundi po. Sarmundi Jesus Nazarenus Rex Juday Irum Egosum Adradam Akradam Angeli Dii Qui Ustos Is Mi Tibi Comisium Pitati Soperna Illumina Custodi Regi It Gobierna Ripimi Di Mrs. Mi Angeli Di It Ab Insurgentibus in mi liberamin Goberatis Hum Poderoso Metam Geparo Rapto Sigit Hum Poderoso Metam Redilus Regis Geparo Sikit Sarjas Gimpas Ratal Magagimpas Plin Salvador Jesus Amaguam Mursiam Galinam Metam Namurok Milam Aku Uk Ak As Waum Abukaw Agimat Natak Abiyu Abiya Asubi Nor Natnud. Yan po. Ang pilam guwam exminaraw Quidsikot Dios Nora Veritas Bonigas Mitam Midoriam Eternum Parsi Kuya Morhum Principis Asiptum Meditatay Kaililistis Asintis in Conspictu Troni Dio Quibus Depensata Sunt Magna Minister in Omnium Pedilium Tutilam Accurati Coisumus Tinta Mentis Daimonum It Pro Devotis Intercediti Bistros Apud Maculatam Agnum Pilium Di Adorati Muminum Alleluia Cuyus Anti Tronum Istan Semper Principis Angelorum Alleluia Benedicti ad scriptam ratam rationa asip tabilim qui presire dignis Sikti Salvami Pagam Deus Memerel Rita Leoni Kasarka Asinta Galacti Caroronti Mius Murimator kung karugtong po ang pilam guam ex mineraw
Ayan po. Vos intitanos mi cum miserere jurami mi salvari mi suspendami manum supersum is magnum gloriam Dei aram adam axadam eterno abitim ac ampilam guam quid sicut Deus omnipotente sempiternum. Amen. Yan po. Panalangin sa 7 arkanghel sa buong isang linggo po. Yan po. Panalangin ng 7 arkanghel sa buong isang linggo po. Sa araw ng linggo po, si San Miguel ang puno ng mga arkanghel at ang mga angkeles na magdirigma sa langit po. Siya ang Pangulo at unang ministro ng Diyos. Panalangin ng ating ang angkeles po na si San Miguel po. Dies qui vita Michaeli principis principier asastes it mi helistrium spirum prepianti sub auxili salute pisi crucis gloriosum di sopor visime demoniarca triumphum disti et qua isimus at nobis amantibus frontem nostram signo salutare nomen qui predicti Michaelis trompatoris imbi cantibus fortitudinem ac victoriam contra visilis et visibilis hostes considas at nos bibere ad elorum impedimenti secundum tua divina mandata vitam nostram docere viliamus per Dominum nostrum so Christum. Amen. Sumae si Dis Ministerias Archangelis Michael Principis Militini Qualitis qui nisien adjutorum populo di subini mi apud antisimum judisim at mihi donit emissionim peccatorum mioram propor clementi ixa demi clamantem interpella pro de mortis Carabato. Yan po ang kanila. I-scratch nyo na lamang po para mabasa mo. Yan po. Buong po ng 7 arkanghel po. Ito po yung orasyon ni San Miguel po. Kaligtasan sa magdan sakuna po. Isto Baltius et dami prodito et indi umore po. Orasyon po, Domini salvame, salvape, amen. Sa araw ng Lunes po, si San Miguel, si San Gabriel po, kalihim, pagkalatan na pagkakatiwalaan ng Diyos ng mga lihim ng gawa. Ang taglay niya ay palma at bandila po. Panalangin. Ingratius Gabriel Angelus Adramadra Disit Abi Gratia Prima Dominus Dicum Benedicta tui in mulieribus Angelus Domini Montiabit Mariae et concipit di Espiritu Santo. Diyos, ito na po ang kanya. Yan po. Mga panalangin nila po. Sa orasyon upang maligtas sa signo sa planeta po.
Isto mi Lorica e tribui mi impertiendo. Yan po. Abrim, Sapratori, at Pregentive. Hanggang dito lamang po mga master, kahiwaga po. Maraming salamat po sa panonood po. Paki-follow, paki-subscribe, paki-like and share po. Paki-follow po. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay po.